afternoon again. Napasyalan na natin yung aking school nung ako'y elementary. Ako nag-graduate ngayon. Punta naman natin yung school ko nung ako'y nag-high school. Dito pa rin dito ako nagtapos sa San Ramon Pilot National High School, Tagunog, Cambarian, Missouri. Yan. So, nalipat na kasi yung kuha namin yung school. So, pasyalan na lang natin kung saan man napunta yan. Iyan, may araw, punta. So, papunta yan doon sa street. Ito yung Pedro Servano Street. Papunta doon. Ito nila. Banang Kaliwa, Administration Building. I love. Ayan. So, I love San Ramon Pilot National High School. Ito na yung area.